Hindi ko alam kung kailan eksaktong nagsimulang sumakit ang lahat. Siguro noong una kitang nakilala, or siguro noong unti-unti kitang nawawala. Ako si Marco, at ito ang kwento ng babaeng minahal ko ng buo. Kahit alam kong sa dulo, hindi rin pala ako ang pipiliin ng tadhana. Una kitang nakita sa isang ordinaryong umaga. Papasok ako sa trabaho, late na naman, pawisan at pagod sa buhay. Ikaw naman, nakaupo sa waiting shed, may hawak na kape. Nakatingin sa kawalan. Hindi kita kilala. Pero may kung anong humila sa mata ko palapit sa'yo. Ngumiti ka nung napansin mong nakatingin ako. At sa simpleng ngiting yun, parang may gumalaw sa loob ng dibdib ko. Good morning, sabi mo. Good morning, sagot ko. Kahit hindi ko alam kung bakit nanginginig ang boses ko. Mula noon, araw-araw na kitang hinahanap. Pareho tayo ng oras ng sakay. Pareho ng daan. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na lang kami nagbabatian. Nagkukwentuhan na kami. Sa umpisa, tungkol lang sa trabaho, sa init ng panahon, sa traffic, hanggang sa umabot sa mga pangarap mo. Gusto mong maging guro. Gusto mong turuan ang mga batang walang kakayahang mag-aaral. Ako, wala akong malinaw na pangarap noon. Pero, nang marinig kita, bigla kong naisip, gusto kong maging parte ng mundong binubuo mo. Hindi ko namalayang nahuhulog na pala ako. Isang araw, hindi ka pumasok. Kinabukasan, wala ka ulit. Sa ikatlong araw, doon ako natakot. Tinext kita kahit wala naman akong karapatang mag-alala. Okay ka lang ba? Ilang oras ang lumipas bago ka sumagot? Oo, medyo may sakit lang. Gusto kong tanungin kung anong sakit. Gusto kong pumunta sa inyo. Pero pinili kong manahimik. Doon ko unang natutunan na ang pagmamahal pala minsan pinipiling umatras kahit gustong sumugot. Nang bumalik ka, mas payat ka na, mas maputla. Pero pareho pa rin ang ngiti mo. At doon ko na sinabi sa sarili ko, mamahalin kita. Kahit anong mangyari, naging tayo. Hindi sa ingranding paraan. Walang fireworks, walang malaking sorpresa. Isang gabi lang, pauwi tayo, umuulan. Marco, sabi mo, kung may isang bagay kang hihilingin ngayon, ano yun? Huminto ako, tumingin sa'yo, at sa unang pagkakataon, naging matapang ako. Ikaw, sabi ko, ikaw ang hihilingin ko. Tahimik ka, umuulan pa rin. Tapos ngumiti ka, at hinawakan mo ang kamay ko. Mas masaya pala ang mundo kapag may ka-share ka ng takot at pangarap. Mas gumagaan ang buhay kapag may kahawak ng kamay. Pero may mga bagay talagang hindi kayang talunin ng pagmamahal. Isang gabi, umiyak ka sa balikat ko. Marco, may sakit ako. Cancer. Hindi ko alam kung paano huminga noon. Parang biglang naging makipot ang mundo. Pero pinili kong maging matatag. Para sa'yo. Sumama ako sa bawat check-up. Sa bawat chemotherapy. Sa bawat araw na nahihirapan kang umiti. At kahit unti-unti kitang nakikitang nauubos, mas lalo kitang minahal. Isang gabi, habang hawak ko ang kamay mo sa ospital, nagtanong, takot ka ba? Ngumiti ako kahit nanginginig na ang loob ko. Hindi, sabi ko, kahit kasi nungalingan yun. Ako? Oo, bulong ko. Takot akong iwan ka. Doon ako umiyak. Hindi sa harap mo, sa CR ng ospital, mag-isa. Dahil paano ko sasabihin sa na ako ang stuck na hindi ko alam kung paano mabubuhay sa mundong wala ka. Lumipas ang mga buwan, humina ka. Pero hindi ka nawalan ng tapang. Hanggang sa isang araw, hiniling mong umuwi tayo. Sa kwarto mo, mahina ang boses mo. Marco, kapag nawala ako, mangako ka. Ano yun? Tanong ko, halos hindi na makapagsalita. Na magiging masaya ka pa rin. Hindi ako sumagot. Hindi ko kaya. Pero ngumiti ka pa rin. Salamat sa pagmamahal, sabi mo. Kung may susunod na buhay, hahanapin pa rin kita. Hawak ko ang kamay mo hanggang sa huli. Hanggang sa tuluyan kang
bawat umagang naglalakad ako mag-isa, naalala pa rin kita. Sa waiting shed, may hawak na kape, ngumingiti. At sa bawat paghinga ko, isa lang ang sigurado, mahal pa rin kita hanggang ngayon.